30 pesos po isang kilo na mga alimasag. Yan po yung mga panggata. Panggata sitaw. Sa sitaw o langka. Tapos yung bangus niya ay 130. 130 po malalaki na 130. Mga braso na. Malaki pa sa braso ko. 130 po kada piraso po ng bangus dagupan. Boss, magkano per kilo mo ng gulyasan? 100 pesos per kilo. So yan po yung update natin ng mga presyon po dito, no? Ating mga lumahan po dito ay 100 pesos na kilo. At ang mga matambaka, galunggong, yan po yung mga latagan po nila na ating nakikita, no? Shoutout. Bossing, shoutout sa'yo. Magkano yung mga istang matambaka? Natin, 100 na lang per kilo. 100? Oo. Sariwang matambaka, 100 pesos per kilo. Yan sa mga tumpukan natin, 30 lang yan. 30 pesos sa mga tumpukan. Eh dito sa mga ano mo, Yan, Tanigi. din yan. Taniging bato. taniging ba to? 100 ang per kilo? Oo. So 100 po per kilo, napakamura ng kanilang mga latag, no? So mga chabeta na kanilang latag ay 120 na per kilo. Tumpukan, magkatumpukan mo Black Mamba? 100 na mga tumpukan chabeta. Shout out! Kaway ka na, kaway! Ayun, shout out sa tatay niyang di pa bumababa sa aeroplano, shout out. Ayun na. 100 pesos. 100 pesos na kada tabo pa rin po ng ating mga tahong, no? $230 na per kilo. Pusit, lumot. Mga bisugo sa halagang 150 na per kilo. Sa mga tumpukan po ng alimasag ay 50 pesos. Napakarami na, oh. Longgong sa halagang 100 pesos. Ang ating po mga alumahan, Sa kilo? 160 na kilo. 80 pesos sa mga galunggong. Shout out sa'yo, Lodi. Tama timbangan po, Tado. Ayan o, tama timbangan. Ayun, shout out. 300 pesos po sa kanyang bentahan dito ng mga per kilo ng hipon. Anong isda to, bossing? Ano yung pagi? Pagi, malalaki, no? Oo. Tumpukan ng mga torsilyo. Yan po ay mga presyo ng 100 pesos kada tumpok. Magkano kilo, Boss Gerald, ng ano? 100 pesos po na per kilo ng kanyang mga tambakol. Magkano yung ano mo, Sputnik? 100 pesos na tumpukan po ng Sputnik. Tapos 150 po sa mga presyo ng alimasag. Boss, may tamama eh. Po natin dito ay 110 na per kilo. At ang mga tulingan, no? Yan din po yung presyo. Pinag-isa na po. Galunggong burot. Ayun, no? 100 po, no? Kada tumpukan. Eh, ang mga pagi mo, bossing. Ayun, no? Saka meron po ang mga malabanos, no? Ang alakaak na 50 pesos lang po ninyo mabibili. Tumpukan ng mga bangus na pandaing, oh. Boss, magkano na tumpukan mo ngayon ito? 100 pesos. Yan po, 100 pesos lang po na inyong mabibili. Meron din po siyang 100 pesos na kada tumpukan. Ang mga, ito po naman yung mga isdang sapsap sa halagang 50 pesos. Pati na po yung mga langaray. Yan po ay mga 50 pesos, no, na tumpukan. At mga kabase rin po, galunggong, tawilis. 50 pesos lang po ninyo mabibili at meron ng pangulam maghapon ang iyong pamilya. Ang espada ay 160. Ang tumpok, 100 pesos. Magkano dito, bossing? 180 na per kilo. So, yan po yung mga kanyang latag. Boss, magkano yung ano mo, talakito? 250 po na per kilo. Eh, yung mga pagi? 130. Bitilya? 180. Yun po yung mga presyo, no? Eh, dalagang bukid, 200 ang per kilo. So, yun po, yung update natin ng kanya mga binibentang isdang bato. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market.
Dito yung mga mangga, oh. Good morning, good morning, good morning. Tayo po ay mag-update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Kung saan ay aalamin natin ang mga presyuhan ng latag po at alamin pa ang ibang klaseng laman dagat na kanilang inilalatag at ibinebenta sa mga mamimili. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Update natin yung mga presyo dito ng mga tilapiyang Batangas, no? Iyan po ay mga order sa ating kaibigan po dito na nagbebenta ng tilapia. Ang mga presyohan po, no, ng tilapiyang Batangas ay 90 pesos na per kilo. So may bentahan po dito ng mga gilit na laman po ng gulyasan o tambakol. So tanong natin yung mga presyo, no. So dito may mga tumpukan po, no. 50 pesos at 100 pesos na tumpukan po ng hipon. Ang presyo po ay 250 na per kilo. Yan po yung mga panggulay natin o pang-okoy. So balikan na lang natin at busy yung naglilinis, no. So mga presyo ay 300, tapos yung mga kalawang po ay 200 pesos na per kilo. So ang fresh tuna po natin dito ay nagkakahalaga ng 320 na kilo. So yan po yung mga gilit, no. Same lang, sir. Yan talaga presyo yung 320. Oo, sir. Yun, yun po yung presyo, no. Quality. Ganda ng laman ng mga yellowfin tuna. Napakamura niyan. At ang mga bangus po dito ay 130 na kada piraso. Ito, binibigay ko na to, 31 kilo. Ito, limasag. Ayun, ang 40 pesos po, no? 30 na lang yan, 30. O, 30 pesos po isang kilo na 30 na isang kilo. mga alimasag. Yan po yung mga panggata Magtatasitaw. sa sitaw o langka. Tapos yung bangus niya ay 130. 130 kung malalaki na isang 130, mga braso na, malaki pa sa braso ko. 130 po kada piraso po ng bangus dagupan. Ang ating mga mangga po ay kalating kilo ay 40 pesos. Bali 80 pesos na per kilo. Okay, 160, okay? So balikan na po natin yung presyo ng mga isdang gulyasan na mga hinihiwa dito, no? Boss, magkano per kilo mo ng gulyasan? 100 pesos per kilo. So yan po yung update natin ng mga presyo po dito, no? Kasi ako sa kanila. Presyo ng mga gulay po natin dito ay 20 pesos. Yan po yung mga tagging price ng kanilang mga gulay na inyong mabibili sa murang halaga. 20 pesos, 10 pesos, 50 pesos, no? Alright, so ang ating mga lumahan po dito ay 100 pesos na kilo. At ang mga matambaka, galunggong, yan po yung mga latagan po nila na ating nakikita, no? Oy, shoutout. Bossing, shoutout sa'yo. Magkano yung mga istang matambaka? Natin, 100 na lang per kilo. Tandaan? Oo. Sariwang matambaka, 100 pesos per kilo. Yan sa mga tumpukan natin, 30 lang yan. 30 pesos sa mga tumpukan. Eh dito sa mga ano mo, Yan, Tanigi. sandaan lang din yan. Taniging bato. tanigin ba to? 100 ang per kilo? Oo. So 100 po ang per kilo, napakamura ng kanilang mga latag, no?
So shout out bossing. Ayan ha. Kaya magkano sa matapaka? So yun po yung mga presyuhan ng kanilang mga latag, no? Diyan na hemkat. Nagbabalak-balak. So mga chabeta na kanilang latag ay 120 na per kilo. Tumpukan, magkatumpukan mo Black Mamba? Tandaan na mga tumpukan chabeta. Ito po yung presyo ng mga gulyasan, no? 120 na kada kilo. So, yan po. Ito po yung mga presyo ng kanilang mga mansanas, mga prutas, no? So, lakad-lakad tayo at mag-alam-alam pa rin ng mga presyo, no? Yan po yung mga tumpukan ng kanilang bentahan ng mga gulay. Malungkot na naman siya. Malungkot na naman. Shout out. Malungkot to. Pangalawa na yun, ha? Shout out. Ayan na. Shout out. Kaway ka na. Kaway, kaway. Ayun. Shout out sa tatay niyang di pa bumababa sa aeroplano. Shout out. Ayaw na. 100 pesos. 100 pesos na kada tabo pa rin po ng ating mga tahong, no? Bossing, thank you. Bye-bye. Shout out po. Ayan, shout out na naman po tayo sa ating mga veterans, no, na mga nanay. Shout out po sa inyong dalawa. Hanggang ngayon, hindi pa rin po nila nakikilala yung kanila mapapangasawa. Shout out po. 280 po sa mga per kilo ng ating mga hipon. At ang mga lumot po, 230 na per kilo. Pusit, lumot. Ang ating pong mga mais ay 4 pieces, 50 pesos. Shout out po, kuya. Good morning. Hoy, boss Lando, shout out. Shout out sa'yo, Lodi. Lando. Kwenta mo, gagawin kong 4. Kala ko gagawin mong 5. 4 po, no? 50 pesos na mais. Marami pa siyang stock sa loob. Ayun, no? Mahali tayo ngayon, boss. Maganda yung mga sweet corn po natin, no? Bossing, thank you. Salamat po. So mura po yung mga per kilohan ng isdang gulyasa, no, dito sa bayan ng Malabon, at mga 50 pesos na per kilo na mga tawilis.
espada po natin ay 100 pesos na kilo. $280 no na kilo na mga hipon. At ang mga latagan po dito, ayan po, mga binluan na malalaking mga bisugo sa halagang 150 na per kilo. Sa mga tumpukan po ng alimasag ay 50 pesos, napakarami na oh. So araw po ngayon ng Biyernes at tayo ay nag-update dito sa bayan po ng Malabon. Kaibigan! Mga sisaryan yan ah. Pampatit. Nampatis ba? So ayan po yung mga kilo ng burot galunggong sa halagang 100 pesos. Ang ating po mga alumahan, Sa kilo? 160 na kilo. 80 pesos sa mga galunggong, 100 pesos sa mga tilapiyang Batangas. Yan po yung mga presyo no, ng mga tilapiyang Batangas sa halagang 100 pesos na kada per kilo. Mga isdang kabase. Alright, narinig ko yun ha. Shout out sa'yo Lodi. Ayan o, tamang timbangan. Ayun, shout out. 300 pesos po sa kanyang bentahan dito ng mga per kilo ng hipon. At 300 na lang oh. So murang-mura pa rin yung mga isda na binibenta po rito no, sa Malabon Fish Market. Ang mga galunggong natin yan. 80 lang kilo. Bossing, thank you. Salamat. Anong isda to, bossing? Ano yung pagi? Ah, pagi. Malalaki, no? Oo. Tiyo. Shout out, Tiyo. Ayan. Ah, nandyan. Ah, sige. 90 pesos na per kilo ng kanyang mga tilapiyang Batangas. Ang gulyasa mo magkano? 120 kay Boss Ariel yan. Ah, kay Boss Ariel, 120 po na per kilo. At ang paninda mo, yan lang. Itong tilapia alam. Oo. Shout out, mais. Shoutout. Hataw lang tayo sa ating paghahanap buhay. Oo, kailangan magsipag. Ayun, shout out. Hindi maghirap. Ah, thank you. Shout out. Ang followers dyan. Yun, shout out po. Ayun, Tiyo. Shout out sa'yo, Tiyo. Iba dapat ang hawak mo, hindi yan. Summit, baka naman. Ayun, no, summit. Gusto niya ng tubig. Thank you. So, ito po yung mga, ano nila, no, gulyasan at tumpukan ng mga torsilyo. Yan po ay mga presyo ng 100 pesos kada tumpok. Ang mga gulyasan ay 120 na kilo. Beta magkatumpok? Ah, 100 pesos. So, yun po yung mga isdang bilong-bilong, no? Kung tawagin natin sa probinsya. 100 pesos po na tumpukan. Ang per kilo po doon ng yellowfin tuna ay 200 ang kilo. Hoy! Bawal tumahay dyan! Magkano kilo boss Gerald ng ano? 100 pesos po na per kilo ng kanya mga tambakol. So halos lahat po na ng ikutan natin ay
100 pesos, no? Na mga presyohan ng tambakol o gulyasan. Ito po mga tumpukan 100 pesos. Galunggong. Oy, magugas ka! Unas-unas lang ah, parang sa pila-pila. Magkano yung ano mo? Sputnik. 100 pesos. Natumpukan po ng Sputnik. Tapos 150 po sa mga presyo ng alimasag. Ito lang eh oh. Boss, may tamama eh. Gulyasan po natin dito ay 110 na per kilo. At ang mga tulingan, no? Yan din po yung presyo. Pinag-isa na po. So, shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. Shout out, Boss Lando. Tapos yung mga bigit po natin dito ay 100 pesos na isa, no? Doon tayo daan nyo. Iyaw, no? Iyaw. Kano kilo, bossing? 3.20. Yan po yung presyo, no? 3.20 po sa mga hipon. Yan po yung mga tinutumpok, no? Galunggong burot. Ayun, no? 100 po, no? Kada tumpukan. Eh, ang mga pagi mo, bossing. Ayun, no? Saka meron po ang mga malabanos, no? Tapos parrot fish na bentahan din po dito. Hindi siya nagtinda. Hindi nagtinda. Iniwanan. Wanted na lang yan po. Wanted yan po. Malalaking tilapia po dito ng Tilapiang Batangas ay 110 na per kilo. Wanted yan kanina. Sige po, te, salamat po. Gana, bossing? Nagdangan po po kung saan. Eh, per kilo. Pasalong ka ba dyan? Ang gulyasan po dito ay 100 ang per kilo, no? 340 sa mga per kilo naman po dito ng mga hipon at mga tumpukan po natin ay nagkakahalaga ng 100 pesos at 380. So, yan po yung mga per kilo ng bentahan po ng hipon. At gulyasan po sa halagang 100 pesos. Nagdangan po kung saan. Boss, thank you, salamat. Alright, so sa mga tumpukan naman po tayo. Yan po yung mga tumpukan po ng mga galunggong sa halagang 50 pesos. Ang per kilo ng ating mga gulyasan pa rin po, no? Dagsa ang mga gulyasan ng mga presyon ay 100 pesos na kilo. Ito po yung mga laman niya, oh. Napakaganda. Ayan. At ang ulo ay 50 pesos ang per kilo. So yan po yung update natin sa kanilang mga tumpukan. At mga papakol po natin ay meron pong 100 pesos. Papakol na itim. Tumpukan ng mga bangus at tilapia. Ang bangus po ay 120, 50 pesos naman po sa tumpukan ng tilapia. So tayo ay patungo dito sa pag-akyat ng tulay para sa mga panibagong update, no? Yan po yung mga isdang alakaak na 50 pesos lang po ninyo mabibili.
Tumpukan ng mga bangus na pandaing, oh. Boss, magkano na tumpukan mo ngayon ito? 100 pesos. Yan po, 100 pesos lang po na inyong mabibili. Bangus na pandaing. Alright. Dito naman tayo sa kabilang side ng bentahan din po, no? Yan po yung kilo. Yan po yung isdang bitbit. At mga bonbon po, isang peraso naman po ang bentahan sa halagang 100 pesos. 350 sa mga kilo na mga pusit. Meron din po siyang 100 pesos na kada tumpukan. Ang mga isda, no? Kabase, 50 pesos. Banak, 50 pesos. Ito po yung isdang malakapas sa halagang 100 pesos. Ito po naman yung mga isdang sapsap sa halagang 50 pesos, pati na po yung mga langaray. Yan po ay mga 50 pesos, no, na tumpukan at mga kabase rin po, galunggong, tawilis. 50 pesos lang po ninyo mabibili at meron ng pang-ulam maghapon ang iyong pamilya. Tulingan ay 160 na per kilo. Tumpukan po ng mga galunggong. Nagkakalaga po rin dito ng 50 pesos. So dagsa ang 50 pesos na tumpukan dito sa Malabon tumpukan, no? O Malabon Fish Market. Tapos ang mga espada, ang mga per kilohan po doon ay puntahan po natin. So ang mga per kilo ng mga espada ay 160. Ang tumpok 100 pesos. Yan po yung mga presyo, no, ng mga nilalatag po nila dito mga isda. Ito po yung mga isdang sagisi. Ito yung mga isdang bubuli. So yan po yung mga nilalatag po nila dito. So 160 po sa mga isdang labahita. 200 naman po sa per kilo ng mga isdang lapu-lapu. Magkano dito, bossing? 180 na per kilo. Sabi niya ang galing mo. Dito naman po ang mga kada tumpok na mga bangus dagupan po natin dito ay 150. Tatlong piraso na po yan at kayo na lang po mamimili, no? Meron din po mga animan na mga tumpok. So ang isang piraso po ay 100 pesos. Tapos ito po yung mga isdang gagaong. Ang ganda ng gagaong, sariwang-sariwa po yan. Oh, yan o. Oh. Sandan, 150. Lato. Sabi nung ako.
So mga isdang bubuli po dito, good morning po. Yung mga isdang bubuli natin dito ay 160 na kilo. So lumipat dito si Kuya at mayroon nagki-clearing operation, no? Sa may gilid po. So ayan po yung mga kanyang latag. Boss, magkano yung ano mo, talakito? 250 po na per kilo. Eh yung mga pagi? 130. Bitilya? 180. Yun po yung mga presyo, no? Eh yung dalagang bukid? 200 ang per kilo. So yun po, yung update natin ng kanya mga binibentang isdang bato. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dito yung mga mangga, oh. 80 pesos na kilo. Akala ko sino nasa tabi ko. Kaya tumagilid ako ng tingin eh. Alright, so yun na nga po at na-update na natin yung mga presyo ng kanilang mga latagan dito po sa bayan ng Malabon. Ngayong araw po ng Biyernes. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga mamimili po natin, shout out po. At sa mga vendor po natin masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga mamimili o mga kababayan. At sa mga viewers po natin, no, shout out po sa inyong lahat. Lagi po tayong mag-iingat. Ito pong muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.